Hello! Welcome back to my channel. Ang gagawin natin ay malunggay pandesal. Ito yun. Sarap! Let's start it! Gawin natin ang ating yeast mixture. Kailangan natin ng 1 cup lukewarm milk. Then, 1 tablespoon na sugar. 2 pack na dry yeast. Activein muna natin ito. After 5 minutes, okay? Ayan, active na ang ating yeast. Lagay na natin ang ating 1 teaspoon na salt. 1 half cup na sugar. Ating 4 egg. Mix lang natin. One cup water, warm water. 1 quart na oil. Olive oil ang gamit ko. Then, 8 cup na bread flour. Yan. Mix lang natin. Magwas lang ako ng hen at lagay na natin sa ating table. Init lang natin. Lagyan ko ng flour. Masahin na natin ang ating dough. Ito lang pumasahe. Gawin nyo lang ng ganito for 10 minutes. Okay? Lagyan natin ng powdered malunggay. Then, init ulit natin.
ito na ang ating dough na may malunggay powder. Okay? Ipalsa lang natin. Lagay natin sa ito. Lagyan ko lang ng konting oil. Palsain lang natin. Leave for 1 hour. Okay? Ito na ang ating malunggay dough. Okay? Gawa na tayo ng pandesal. Ganda ng ating i-round lang natin. Okay? Konting ganyan. Okay. Lagyan natin ng breadcrumbs. Okay? Ganyan lang. Gawin natin lahat. Ito ang ating malunggay pandesal. Papalsain muna natin. Leave natin, okay? Takpan muna natin ng cling film. Okay? Lagyan na natin sa oven. Okay? Tignan na natin. Ito na. Sarap. Malunggay pandesal. Ito na. Ito na ang ating malunggay pandesal. Wow, sarap. Ang lambot. Kain na. Mainit pa. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye!